Good morning mga kapatid. Andito kami ngayon sa Marilake Road. Yan. Maraming mga riders ngayong linggo. Punta kami ng Regina Rica. Tara. Tingnan mo kung gumagana yung camera. Ayan, tuloy-tuloy tayo mga kapatid sa biyahe. Bakit nga ba dinadayo ng mga rider ang Marilake Road? So, maliban sa kagandahan ng kalsada dito, marami pang magagandang tanawin. At
may masasarap na pagkain. Yun. Maliban dun sa mga namimili dito, makikita mo na lang sa larawan na motor
tayo dito sa mga urbano na to kasi minsan may nag-uusap.
Facebook. Isa yan sa mga dinadayo dito ng mga motorista o mga rider. Yan sila sir. Salamat sa inyo sir sa pagbabantay. Ganda ng twistiran. Kaya tayo tinatawag nilang pixie. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that